adlaw ato tanan. Gusto is pa kailangan. Pero ang pasalamat sa batchmate nga kinansan niyo ubihan. Kung katong Tagalan so masih Pablo yang punta dati Ropo lupa na ni nga sa dia tuzo ginagawa ni o Juli kaling ilo ang mention ni kay ang balik mo sunod uy mo ni ka organize ni kung sa iabagan sa mga wapang lawan tembak. Salamat po. O sa mga badge, hindi natin kalimutan, Happy Mother's Day. Mother's Day ngayon. Okay. Sa kanin, pinabuhay natin, muli tawag sa Bisaya Patay Rosyon. So, pag-alipay ka, kita ka, apo na ka. Muna, mag-angay na tayo, kagutana, magkwanta na. Uyoy, kung may lugar, kani ang mga businessman, Kristus kaso ng time nila, pero nakatagiri, kani, ukoy. Kung ano ihantak sa mga dilaw, igayon, para natin, nakita na, wahan ko yung mga bujuin, kani, kaya free na lang nila. Pasalamat na God, hanggan, na naaani. Generous ng kailangan. Punaan si Igor at ano. Bitaw sa bitaw. Di po man sa wala. Ako sa wala. Yung mga mula maingan ka. Payuton ko sa wala. Pamaligzag sa skin day. Maligzag ko ano. Wala. Dulitan ko sa wala. Karoon. Kuha na sumaya. Bitaw. Tahan pagka-stroke at naguha. Nampo siya kung magka-join ko. Mag-join siya si Percy ang numero kay Juan din taon. Salamat. Okay, di na bisa na. Okay, salamat. Okay. Been a fool too long, guess I'm home. Guess I'm on my way. So I'm to say, I don't want to make you around that way. Guess I'm on my way. Got to stay. I got the money now, deep in the soul I can't lose. Guess I'm on my way. Made in the pressure, and the way I feel now, guess I'm lose today. Guess I'm on my way. I'd be glad to stay. You know
Tulog na hindi ko